papunta na kami ng Ngong Sham stream. Ay, Mikay, halika. Sabi ko mag-start din ako ito. Ayan yung mga kasama ko. Ayan. Mikay! Naglalagay siya ng liptin. Kasi malapsi. Yung malapsi, yung maputla. maputla. O, ayan. Sila. Matagal ko nang gustong puntahan yung 1,000 layers. So, ngayon, it's time to go there. So, ayan, guys. Ang ingay nila. Kami lang yung tao dito. O, tingnan mo. Tingnan nyo. O, ayan, ayan. Hoy, tigilan mo yan! Ayan sila. Tigilan mo yan yung ganun-ganun. Ganda. Mag-start na kami ng aming adventure dito sa Ngong Sham stream. Ganda oh.
pababa na doon. Oh, ayun. Oh, yung may sirena doon, labas ang ulo. Ayan. Oh. Wow, lumangoy! Ahon! Woo! Galing! Wow guys, ang ganda ng waterfalls. Ay, lalaki tayo. Bagay shoot. Ganda ka ng ganda, iwanan mo yan. Ako sa taas ng falls. Kami yung nauna dito sa taas. Hanggang pa yung mga kasama namin sa baba. Ayan na. Gutom, kumain muna habang naghihintay kami sa kanila. So, pag dumating na sila, yun, saka kami mag-move. Wala, ganyan. Nakapahinga naman kami. Tapos na yung bagyo. So, ayan. Wala na yung ano na, yung nakiban na. So, maaraw na ngayon. Kanina, signal number 1. Ngayon, wala na. Nakisama yung ano pala mo. Yung kinakain mo. Crackers. Buti pa siya may dala. Wala. So, ayan guys. Akit pa kami dun sa pinakataas. Medyo malayo pa yung lalakabayan namin. Anong oras na. Ayan guys. Pakita ko ulit sa inyo mamaya ulit.